Team Attitude na! Wow! You're so good! 8/8! Ayan na! Ayan na po si Lady Boy! Ala, babae, babae! Ay! Ay! Ayan, si Mrs. Wang ituklod. Ala! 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 Mrs. Wang! One, two, three, come on! Hi! It's another wonderful day. Another vlog naman po tayo. It's me, Wang Waray, ang iyong wangwang na vlogger. Sa dam. Ayan, for today's video po ay it's Sunday. Alam niyo naman pag Sunday pupunta kami ng something watery. Watery. Basta may water pupuntahan namin dahil shooting day po yan ng Chismosang Sirena dahil supportive friend kami. Sabay kami doon sa sa shooting area nila. So ito, pupunta na kami ng Managa Dam sa Bansalan po. Ito po yung pinakamalaking slide sa Pilipinas. Actually, na-feature na namin to sa page namin at may 10.5 million views ata ngayon or 11 million, I don't know, hindi ko pa na-check. Basta nag-trending itong video, yung slide na yung dam, pero safe siya mag-slide. So hindi siya illegal na gawain o illegal na pupuntahan. So legal ito, parang resort na po ito sa Bansalan. Pero i-check muna namin kung close or open. Kasi hindi namin alam, baka nag-close dahil sa pandemic. So see you later, hi! Ayan, palit sa may mga paper plates and kutsara, baso. Kaya dito na po may igat ani. Nago kay vlog lang. Igat, nag-igat-igat siya sa Pila imong i-donate ron? 200 lang mo ito. 200 rin yung idun Uy, ay kay Lubina. For hash tanan. Bayari ko sa katapusan. Baga kay kung naong ay magutang-utang ka. Awara ko mga wangs Di mo bayad ng utang. Ganawa guys, ang inyong ganyan niya, ibigong na binatapos karon iyan ang babayaran sa mga kung naging doon sa expenses. Ay pag kinanawaran. Ako rin di mo kaon. Uy, bayad sa unya na, bayad sa. Ayun sa nota, caster na nga. Pila tanan. 3 years na ko ng bayot. Si Trihos. Pas kita makakinta bayot ka ba? 450 taday. You can never can. 450 lista na ni. Butan ako sa notes pa di ko kalimot. Wala juga di bayot. Excuse me. I'm sorry po. Tagasa ka? Ano one piece? One piece? Isa ka sa one piece? Si Chopper. Shopper? Kinsa na? Demon Slayer mo nung ginatanaw? Siya ni Lover. Uy, Demon Slayer, nagatanaw ko og kuan 7 Deadly Sins. Gawin na siya. Yes. Gusto na ko si Last ko. Ako si Si Gluttony. si pangalan tong Melodious. Purting sop-sop ug rambutan. Sorry. Ako lagi. Gumawa ko ng may tisay. Ulo ko matusag mo ako. Iinom ko na kung ani ba? Maulaw jud kay. Nandito na po kami ngayon sa Managa Dam. Mao ni siya, taas ni kay ni siya, pero munaog pa mi later para makita jud niyo ang full view. So diri sila mag-start og padidit. Pwede mo sulong. Da sila mag-start og padidit mga wang, then mo paubos sila. Usa pag naog dara kung padidit. Yung yung mga tao Unsa? naabutan. Ano naabutan mo? Ha? Yung mga tao. Ayan, nandito na kami sa slide. Tanaw sa kadako mga wang. Dili ka masamad mo kung flight ko dama. Oh my God! Wow! Oh, look, kuya, 11
10 over 10. Wow, ulot ito. Oh my God, amazing. 15 over 10, 15. 12 over 10. Ay, 9 over 10. 9 rato 9. Basta asing, basta as. Ayun, let's eat. Gi-prepare ni John Christopher Remulian. Thank you so much. Ising. Dili, siya may nagpalit siya sponsor. Prepare lang mo. So, pasalamatan to sponsor. Ayun po, dahil po, gutom na Padirit si Upaw. Padirit si Manay. Manay, padirit ka? Padidit ko. Boy, padirit ka? Ikaw, Mrs. Wang. So, padirit sila dito later. Atong hulaton. Ayan, ready na sila para magpa-slide. Go, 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 team! Attitude! Laban lang tayo. Dili ta magpaalas sa mga boys. Team Attitude na! Wow! You're so good! Ayan na po si Lady Boy! Ala, babae, babae! Ay! Ay! Si Mrs. Wang ituklod. Ala! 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 Mrs. Wang! Balik! Shh! Wala na record, balik sa muwang. Wala na record. Dara mo agi ba, dara? Ayun, kat-kat silang balik pero dito sila sa pinaka, wala na, hulog. Lug. Pinaka lisod na pag-akyat. Grabe, kamubo pa niya. Go, Pau, Pau! Go, Upaw! Upaw, go, Upaw! Upaw, go, Upaw! Kaya mo yan! Go, Upaw! Hapita, third na ka, Pau! Third! Third na ka, Pau! Urota na. Aquaman. Aquaman! Go, Marlena! Marlena! Ayan, ready to shoot na silang Chismosang Sirena. At ang isa channel nila, ang Chismosang Sirena. Channel 2. Support me, Team Attitude! Channel 2! Shagit, Team Attitude!
Ayan, umana sila shoot silang sa chismosang sirena, din umana pa sa pangaligo. Ayan, we're going home. Thank you so much Managadam for this wonderful adventure. May you have a wonderful day, wonderful life. See you soon on my next vlog. Oo.